Kumusta mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko kung paano alisin ang McAfee antivirus sa inyong Windows 11 device. Una, puntahan natin ang Start menu. Pumunta tayo. Settings, Apps, Installed Apps. Sa search bar, itype ang Mac. Hanapin ang McAfee Security Scan. I-click ang tatlong tuldok at piliin ang Uninstall. Gawin din to sa McAfee Web Advisor. I-click ang Uninstall. Oo, gusto kong tanggalin. Nagpa-uninstall na. Pwede nang isara to. Nag-reload, kaya ulit i-click ang uninstall. Pagkatapos nito, wala nang bakas ng McAfee. I-like at i-subscribe ang channel. Sana maganda ang buhay nyo. Good luck sa inyo. Paalam sa lahat.